guys, kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang aking channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. JD's Garden. Ito po purok uno. Pero sako pa rin siya ng pulong bunga. Hanggang purok. Ano ba purok tayo? Hanggang purok 3? Purok uno. Mula ilan yan? 5, Ayun. Hanggang purok Hanggang purok 5. 5. Ito guys, yung mga plants nila. Ayan po sila nana. Hello po sa inyo. Ito po yung may-ari. Kayo po bang may-ari, kuya? Kuya, pwede niyo po sila ma-invite? Pwede naman po. Tala po kayo sa JD's Garden. Sa may purok 1, pulong bunga. Pulong bunga. Tingnan natin guys yung kanilang mga magagandang halaman. Dito tayo sa ano bang ID nito, kuya? Mga Bromelian. Nalilimutan ko na rin. Bromelian, kuya, magkano sa inyo yung ganito? Kakapal. ano lang ako kasi minsan depende sa laki. Pag malaki yung maganda't lahat yung last na. Maabot na ako sa 100. Tapos yung ganito Pag mga ganito, 50 pesos. Ito maganda. Ito yung pinaka parang kalachuchi, kuya, di ba? Oo, hindi ko masyadong alam ang ID niya. Naku, ang ganda ng bulaklak nito. Parang bouquet. Di ba? Parang bukay white ang bulaklak na. Meron ako niyan, dalawa. Isang pula, isang puti. Magkano po yung ganito? Ano mga atas ito na diwalang pero pwede sa 100. Oh, pwede na raw po sa 100. Yung gusto nilang bilhin. Kuya, ang ganda ng mga bromelian nyo. Noon, ang ganda rin ng mga presyo nito. Dati mapakamahal din. Magkano pag mga ganito? 50 lang. 50 pesos. Hindi, tutti-frutti ba yan? Parang fireball yata. Fireball, bromelian. Pero ito talaga, ito yung mga pang landscaping. Ito magkano po? 200 doon yung game. 200. Ito, kahit 100 na lang ito. O ito guys, yung medyo maliliit, kahit 100 ibibigay po sa inyo. Ito kuya, yung ganito yung palmera. Ano yan? Di palmera yan. Red palm. Red palm. Siguro. Ganyan ang hugis niya, no, kasi palmera. Siguro, 150 kasi binili ko naman. Mapula po. Medyo mataas din ako. Maganda, pang landscaping. 150 guys, ibibigay po sa inyo. Ito kuya, ano bang ID nito, Nay? Ano yan? Birds of Paradise. Birds of Paradise. Magkano po sa inyo yung mga ganyan? Ano yan? Bakit bigla ko 3 for 100 yun? Wow, 3 for 100. Parang napapansin ko guys, karamihan ng mga plants dito nila, mga pang landscaping din. Oh, yung iba. Kasi ano, nangyari, nawala rin. Dati uso yung mga herbs na tinatanim kami. Oo. Mga herbs dati. Tapos humina yung herbs. Mga herbs. Pero marami, minsan may nagtitik sa akin ng ganyan. Nauso na ulit yung mga ganito. Mga pang landscaping naman. Siguro seasonal siya kasi ngayon medyo summer, di ba? Summer ngayon. Ito po yung melaloni. 150. Ang laki na ng 150, di ba? Ito kuya, anong plants to? Yan, Cymbidium, ground orchid. Dilaw ang bulaklak. Sayang no, dapat may bulaklak siya. Pero pag walang bulaklak kuya, magkano po? 50 pesos. Pag may bulaklak, 70 hanggang 100. Depende sa lago. Parang yung lirio ito eh, di ba kuya? Ito kuya, magkano yung ganito nyo? Kaya 50 po yan, yung mga puti. 50 pesos. Kuya, bigyan mo ako ng ganito. Ito to. Kahit pa paano makabuena mano ako sa'yo. At dalawa. Tapos sa pili na lang kayo. Yung ibang kulay, puti. Meron po ba kayo? Tsaka red? Ay, wala. Yellow lang po. Yellow siya. Yellow lang siya. Ito yung sa violet, na ground orchid din yung isa. Talaga, grand orchids din siya. Yung violet yun. Sige, ikot-ikot po muna tayong konti. Ito po, yung mga ganito. Ayan, Doña Carmen. 3 for 100. Uy, yung dating tag... Mukhang sell nga dito. Yung mga dating tag 100, 150, 50 pesos na lang guys. Hindi na masunod yung presyo kasi Madaming kakompetensya. hindi na bumabalik ang bayan. Hindi na mahalan na. Talaga. Yung unang Pero kuya, kahit pa paano,
May bumibili pa rin ng plants. Meron no, ang mayayari na nga lang ngayon, hindi na pwedeng taasan ng presyo. Yun talaga. Marami na kami mga tabi-tabi kasi dito. Pababa na. Oo nga eh, pababaan ng presyo. Ito kuya, maganda to. Mamimigay na. 50 pesos din to kuya. Kalimutan ko, ID niya, aglaw din niya. Aglaw din po yan, 50 pesos. Itong silver queen, 3 for 100. Gano'n na ba talaga kababa, no? Oo, talaga. Itong oxad pa, ano ba pinaka-correct ID nito kuya? Ox blood. Medyo, Hindi pa siya maganda, pinagaganda pa, pero 50 ayun benta nga, ko yun. napansin ko nga. 50. Gaganda rin yan. Nilipat ko lang dito. Ganyan talaga pag nilalagay sa initan, kasi pang lilim talaga yan eh. Ito kuya, yung mga ganito. Dati po, pero 50 na benta namin. Oh, mas mababa kay kuya, 50 pesos. Ito kuya, mga kalateya, So, gantong mga pugo, mga 50 rin. 50 pesos. Yung maliliit nitong pin stripe, 3 for 100, yung malalaki, 50. 3 for 100. Maliliit lang, Yung maliliit. Pero itong makakapal, isa hanggang 70. Pag yung malalaki, 70 pag mga malalaki. Maganda rin naman, oh. Talagang, oh. Yan pang 70. Yung iba nga tag 150 pa to, eh. Ayan ang presyo. Sa akin. Ito, di ba? Pinanay, oh. lalo, hindi kasi nangyayari kasi natin lalot yung propagate mo. Doon talaga bumababa, no? Yun na lang kami, Ito, magaganda rito. Dito po tayo. Nahiwa-hiwalay na. pag binibili namin kasi yun, doon lang nagmamahal siya. Pero pag yung propagate, Yung propagation na talaga, doon nagmumura. Kaya na Dito po tayo kay... Ito, sino ba to? Si Monkey Mas? Eyelet. Magkano po yung ganito nyo? ate, ito lang, 50 na lang, ganyan yun. Ha? 50 pesos na lang? 50 na lang. Dati tagti 300, 15 na lang guys. So, 2 dahon nito dati, 200. Ito si Mayo ay, magkano? Ay, 100. 100 na lang. Yan po yung mga yan. Hmm. Mura nga dito. Parang barangay yun. Sabay ganun eh, no? Ito po, magkano yung mga ganito nyo? Ano, 50 ko na lang binibigay. 50. Dati nakita ko, Si Maranta. si Maranta na pinakamura, 250. Di ba? Sige kuya, para buenasin naman ng pag-vlog ko. 50 pesos lang naman eh. Tsaka same Ito po, marami ako nito eh. Magkano naman ngayon to? ang mga 50 rin bigay ko niya. 50-50. Gold. O, yung iba 75 pa to. Hindi mang golden pala yan. Million pala yan. Neon, Kasi puro 50. Brazil, puro 50 pesos Saka yung guys. philodendron na million din. Ano, heart shape. Ayun, ang pinaka-correct ID niya. Heart shape neon. Ito, Ano po yan? Bali, neon din ako. neon din pero ano siya, di ba? naman siya. Photos naman siya. Ito kuya, philodendron. Philodendron ako. Wow, salamat sa tips kuya. Hindi naman ako ganun kagaling talaga sa plants. Ganda Sa mga ID. Kakunti lang alam ko sa ID. Ang mahalaga 50 pesos guys. Meron ako niyan. Kung papanoorin niyo po yung vlog ko sa mga collection plants ko, ayan, ipinakita ko na. Bihira na kasi rin ako yung mag-plant hunting sa mahal ngayong gasolina. Isinasabay ko na lang pag nauwi ako ng Paranaque. Ito po kuya, magkano to? Ready yata natin. Yes, Freddy. Ganun ate, po 50. 50. Ba, 50 pesos. Pati po yun, yung parang may variegated. Charlie. 50 pesos din. O sige kuya, tag 50-50 lang naman. Isa nun, yung variegated Charlie yun. Yan, isang Maranta. Kung ano yung wala ako. Isa yung maganda dyan, may maganda. Alibahan dyan, pili na lang kayo dyan. Kahit ano po dyan. Ito, par yun. Yan. 50. Itong si Burley Max, magkano po? Nalilit atin yun. 50. O, Yung 50. malaki kahit hanggang 70 na lang yung malaki. O, yan guys. Hanggang 70 yung mga malalaki. Ang dami nyo ng ipropa. Ayan po, ang presyuhan dito. Ito kuya. Mga bago. Pag yun gumanda, gano'n na rin, mura na rin babagsak. Oh, puro mura na talaga. Wow, dito tayo kay Caledium. Ito kuya, magkano to? 50 or more din. 50. Ang lalaki na nga ng Yung Mickey Mouse 50. nasa mga 60 naman. 60. Parang si Mickey Mouse, ilang beses ako nagkaroon ng ganyan. Parang hindi ko siya mapalago sa paso. Ayaw niya nang laging basa. Ayun. Naglalaban yung basa at yung tuyo. Parang hirap naman nun kuya. Ano lang siya, kahit every other day mo lang diligan. Hindi talaga Saka araw-araw. may No? panahon siya atin na nalulusang. Tapos Ay, babalik ulit siya, gaganda ulit. Kusa talaga yung kuya. Hmm.
May panahon siya na nalulusaw siya. Paano kung itanim ko siya sa lupa? Mas maganda sa lupa. Nagdadare. Wala ka ng problema, no? Nagdadare-diretso. Pero pag yung tinanim mo sa ganyan, Parang mahirap pang spelengin. parang namimili siya ng lupa, ng klase ng lupa. Ayaw na masyado maraming ipa. Kaya yun nga kuya yun ang pinaka gusto niya. Parang Lagi gusto niya yung halos purong lupa. purong lupa. Ayaw niya talaga ng may upa. Nang may ipa. Ayaw. Salamat kuya sa tips. Kumukuha ko ng idea sa'yo kasi yung kinuha ko sa'yo kung ano ang wala ako. At saka kung ano yung dating meron ako na nategi. Natetegi na. Natitegi. Kapag ganyan, lagi rin kayo busy. Oo nga. Hirap ding mag-maintain ng halaman. Hindi, ang totoo yun. Ito po, 50 pesos din. So, itong malalagong ito, benta ko na dati, 100. Kasi malagong siya, kahit 70 na lang. Kahit 70 pesos, ibibigay sa inyo. Ang gaganda naman. Malago naman. Ito kuya, magkano to? At hindi ko naman ID niya, dinidisplay ko lang. Ako din kuya, di ko alam. Typen siya. Pero ang alam ko talaga Pero siya may dipin nga. variegation Oo yan. nga. Tapos yung isa, bukod pa yung variegated na dipen, iba pa rin dipen to eh. Oo, totoo. Magkano po yung ganyan? At hindi ko alam ang... Oh guys, paki-comment na lang po. Kung may alam na may presyo, mag-comment na lang. Ayan, mag-comment na lang po Kaya kayo. may variegation siya, maliliit lang. Oo nga, Hindi napansin siya ko kagaya ng malabo. isang diaper Yung isa na talagang may variegation talaga. Yun, medyo... Meron din ako na, benta ko rin lang ng mura. Puro mura na talaga ngayon kuya. No? Ito kuya, yung antorium nyo magkano? Gano'n bang kaganda yung aquarium mo? Ang ganda ngayon, laki. 7. O, 70. Antorium na nga, 70 pa. Ito kuya, ano bang plants to? Ayan o. Ayun, mahaba yung dahon. Oh, yung kamag-anak siya ng potos. At epipremnum falciparum yung tatawag. Ay, ganun ba? Ispapoilum? Ano? Epipremnum Epipremium. falciparum. Pero ba't ganyan ang haba, no? Pero ano siya, search nyo natin sa ano, kamag-anak siya ng potos. O sige, mamaya i-search ko kuya. Pero magkano ang presyo niya? Yun ang mas maganda. Depende sa laki, may 50 lang ako binibenta dyan. Oh, dun tayo Pero sa 50 malago, pesos. 100. Baka magkano na ako? Naka 150 na ako. Ayun, yata. Kaya yun ang mahirap sa plant hunting. Hindi ka pwedeng hindi bumili. Si Verde, pwede ka Verde. Ayun po kasi, extra. Bumili rin siya. Shout out tayo kay Plantita Verde. Nagla-live selling kasi yon. Nagla-live ba yun? Ako kasi hindi. O, diba? Pang collection ko lang. Matatawa na naman sa Plantita Verde nito sa akin. Ito po magkano? Ang ganito, pag yung medyo malaki-laki siya, 100. Dati nga 400 pa yun. Totoo, diba? Ngayon, ang bili ng... Kalimitan pinapesta grams dito, 100. Pero pag tumatawad, nakukuha na rin sa tawad. Yun. Ayun ang pinakamaganda sa lahat. Nakukuha sa Meron tawad. kasi mahilig tumawad eh. Meron pag pinresyohan mo, hindi na tumatawad. Yun nga. Yung iba rin talagang galante rin mamili. Totoo yun. Ito po yung mga ganito nyo. Kapag yung rolly ito ma, kasi pabenta sa akin ng bilas ko, yan eh, ang benta na pinabenta sa akin 300. 350 to? Hindi, 300 lang. 300 lang. Pabenta Ito lang kasi ang Wave of Love. Yun. Medyo hindi ko nakikilala si Wave of Love. Akala mo wala ako nito eh. Kasi nagbablock siya eh, no? Parang matured na siya. Maganda siya sa lilong. Pag sobrang arawan, dilaw na dilaw yan. Lilong. Ayun yung akin, kaya pala. Kasi ito hindi hindi na sisinaga masyado ng araw. Pero Kaya maganda ganun. yung pagkadaan. Oo nga, ganun yung akin. Sobrang yellow niya. For only guys, ang gaganda oh. 300 po. Ito, yung mga ganito nyo kuya. Alanyeta. Alanyeta. Para siyang eyelet. Iba-iba na rin naman talaga yung monstera. Magkano naman po pag ganyang trailing na? Ano lang, 150 lang bilhin natin. 150. And guys. Kaya lang ano siya, medyo hindi siya gano'ng maganda ang pagka-trailing niya kasi ano yan, gumapang, inayos ko lang kasi inintay ko lang siya magtayo. Ano yun, Ang mahalaga, 150 lang siya kuya. Iba yung magkano. niya ay ate, mahal dati yan. Oo, totoo. Ito yung mga Sa 1 plus din ang malalago niya. Lianata. 1.8. Lianata. Yun ang pronunciation. Lianata. Para sa naghahabulan sila ng monstera. Oo nga eh. Ganito pala. Ang lianata, ang pagkakaiba nila, hindi ganun kalalaki ang dahon niya. Yung butas-butas. Ito, pino ang dahon, ang mga butas-butas lang. Oh, yun. Ang eyelet, malalaki. Parang Adansoni, nalilito pa nga ako sa tatlo na yan eh. O diba, 150 lang. Ang kamura na talaga. Lakad-lakad na lang tayo kuya sa mga magaganda. Ito kuya, magkano? Ano yan eh, humalume na... Dati mayroon ako nito eh, nategi. Humalume na green emerald.
Ah, itong correct ID niya, Humalumena Green Emerald. Gem. Green Emerald Gem. Magkano naman po ito? Pinapreso natin lang ito, 300. 300. Meron ako nito dati na tege. Muna tayo. Lakad-lakad tayo. Ito, kuya, bigonya nyo magkano? Ako si ate, yung mother plant lang yan. Oh, mother. Ito po. Kahit 100 lang, bigay ko na yun. Aba, mother plant ni kuya, 100 guys. So, bigonya. Ibibigay na raw sa inyo. Ito po kuya, magkano? Variegated. Mukhang makapal na siya. 150. Yung dating mga tag 250. Uso ngayon talaga. Paganda ng paso. Ito kuya, parang nag-variegated na si Silum. Oo nga, deliver lang kasi yan. 120 benta natin namin. Wow. Ito guys, 120 lang po. Ay, Mas deliver mura kasi nga yan. dito. Ayan o, ang dami. 120 lang. Pato lang namin, 20 lang. 100 ang deliver sa Ganun lang. Ganun po ang ganun lang talaga yung tubo nyo kuya ngayon. Kasi ganun meron yung kapitbahay, nagbebenta ng 120. Oo. Benta ko 150, hindi na bibilhan. Ganun nga yan sa amin ngayon. Ganun ba? Itong may loloni guys, 150. Eh yung mga ganito kuya, ito, yung mga aglaw nyo. Ito, 3 for 100. 3 for 100. Ayan, Ayan. pink, yung butterfly. Pink butterfly. Meron ako niya, may pink coaching. Oldman, 50. Malaki-laki na siya eh. Ah, ito. Kuya, ano bang correct ID niyan? Oldman na aglaw. Oldman na aglaw. Pero Ayan. kasi marami ako nitong patropa gate. Kaya pala 3 for 100. Hanggang doon ba kuya yan? Hanggang doon? Ang dami yung propagation, no? Pwede ba kuya lakad-lakad ulit ng konti? Huwag lang mahilo. Ito kuya, ganito magkano? Mga tip. Ito ate, ito 90 bigay ko nito. Oh guys, 90. Palmera. Palmera. Baka gusto nyo po. Ayan, sobrang dami na po. Last naman yun, marami. Last na. Ito kuya, yung mga ganitong tiplan, kakaiba ah. Mga 50 mga bigay ko na. Wow, 50 pesos. Itong croton. 50 rin. Oh. Ako kuya. Kaya mo, lagyan natin ng presyo kuya. Sana makatulong ako sa inyo. 50 pesos. Yung ganito katataas. Ito, 3 for 100. Maliit lang yan. Yung maliliit. Ayan po. Isa 3 for 100. Wow. Lakata naman. Ayan. Magkano po? Kumakong bibigla yan. 25 lang isa. Pwedeng ibigay sa inyo kung maramihan, 25 pesos. Ito kuya, sa firm nyo. Marami silang iba't ibang firm dito guys. Ito tawag na ito, sandakot na bigas. Medyo ano na siya, hindi na siya ganun ka numipis na siya dati. Ang benta Paano siya kumapal? Hindi, puputulin na uli yan. Ayun, yun ang Puputulin mo na uli yan. Nice tanim mo tip. ulit bago. Para siya lumago. at gumanda uli. Ito kuya, magkano sa inyong ganyan? Itong 3 for 100. 3 for 100. Pati po ito? Ito, Boston Fern yata ito. Opo, Boston firm. Ayan. Boston 20 firm. to 25. Minsan, 15 na. Uy, meron silang ano? Queen Queen of the night. of the night. Magkano kuya? 50 yan. 50. Ito kuya, ganito 50 pesos. Kahit yun. Minsan may tumatawad ng 3 for 100. Okay, ayan. 3 for 100, bibigay ni kuya. Ito kuya, itong ano? Ayan, gecko naman yun eh. Medyo ano to, ibang collagen to. Ano na kalocation? Kalokasya, magkano pag ganyang kalaki? Kasi may biko lang naman 60-70. Ah, ito, 60-70. Pag yung maramihan yun, 50 nga lang. Ayan. Para Ayun ang presyo, para mabilis lang maubos. Pero kuya, mabilis naman itong dumami. Ano rin, ano rin siya, mabilis din lalo yung mother plant yung malakas umanap. Talaga. Kaya lang, Pero pag malaki na siya kuya, nag-iba kulay niya, no? wala yung nga parang yung variegation yun, may variegation yun. Kaya nga Wala, di ba? Ito, yun. Yung variegation. O yan, 60, 70 yan, ibibigay sa inyo ni Dati, kuya. 200 to 50 rin. 500 pa nga yung pinakamalaki, di ba? Kaya maglalakad tayo ng konti, huwag natin si kuya. Ito po, magkano to? Itong si Wali. Walechi. Yung malago ate, 100 benta namin. Pero pag ganyan, ano lang, mga 67 siguro. 60, 70. Oy, pero mabili pa rin naman to si ano, di ba? Alocasia. Ito si Golden. Si Golden Alocasia. Ano po ito? Pag ganito kalaki. Nakakalimutan ng presyo na. Pag ganito kalaki naman isang 200. Ah, 200. Sus, dati nga nung magtanong ako, 1,000 daw ito eh.
Depende naman sa usapan kung tumatawad naman. O ito guys, si Alocasia, si Golden Alocasia for only 200. Ayan. Ang laki na nga. At mura na po ito. Ito po si Lemon Line. 50 yan. 50 pesos. Ano yan? Orlando rin yan. Orlando rin po ito. Ito po, yung mga ganito nyo. Yan, si Dark Lord, yung 100 yan. Si Dark Lord nyo, 100 na lang yan? Hmm. Parang hindi naman si... Dark Lord. Si Dark Lord talaga yan. Kulay yung likod niya. Oh, yan. Dark Lord. Si Red Majesty, kuya, nasaan? Wala na Red Majesty, naubos na eh. Hinahanap si Red Majesty, no? Pero Red Majesty wala ako, pero yung Red Emerald dati marami ako, naubos na eh. Oh, yun na nga, di ba? Parang pare-pareho kasi Yung sila. Red Majesty, ang ganda ng dahon, kapal na makinis. Kaya yun, ang pagkakaiba nila. Nakabalikan ko ng propagate, binenta ko na ng malaki. Pero nagmura na rin naman, kuya, di ba? Ito, kuya, ano to mga to? Ito, heartleaf na philodendron din yun. Baga. Green lang siya. Parang ang kapal, kuya, no? Mahaba na ate yan. Mahaba yan to. Di ba, kuya, isa lang naman ang heartleaf na green? Heartleaf na philo. Yun yung Neo naman yun. Yung Oo, heartleaf din yan. pero philodendron siya. Ito, Yan din yan, philodendron din yung heartleaf. Green lang siya. magkano po yung mga ganito katataas nyo? Sandahan eh. 100 na lang po, ayan guys. Ano yan, malago ate yan. Yun yung kumalat ang ano yan. Kaya nga eh. Ito, ang haba naman inabot ng kanyang ano. Ayan no. Hindi nyo kailangan pa mag-aalaga ng gusto. Ayan no. Yung hanap nila haba. Ayan, nagwala Malago na. yan. Bilhin nyo na po. Mahaba yan. Kung trailing lang ang gusto nila. Kaya mahaba talaga. Papansin ko sa garden na to, ang dami nilang propagation guys. Ayan po. Ayan, hindi na po natin isa-isahin ng mga presyo. At least, di ba? Pagdating nyo rito, talagang mura. Kasi propagation sarili nila. Ito kuya, magkano yung mga ganyan nyo, Mycans? 50 lang ate. 50 pesos.